accountants unique roles in AIS. Meron tayong iba't ibang role kung sakali man na gumamit na tayo ng accounting information system. We can be a designer, we can be a system developer, we can also be a uh, auditor, an auditor sa ating mga ano. Okay? Dahil si accountant, sabi nga natin, independent po yan doon sa ginagawa ng iba na transactions. All they just need for from the other department is the transaction na kung saan hindi naman yun dumidepende sa kanilang decision making para magawa yung actions na yun. Reports lang ang na re receive nila to create their own work. Okay. So, Uh, accountants must be able to clearly convey their needs to the systems professionals who design the system. Bakit? Kasi, uh, kung ang accountant ay eh, hindi niya alam kung para saan yung uh, isang function doon sa accounting information system at hindi niya rin naman nagamit efficiently yung function na yun dahil hindi niya alam yung pasikot-sikot ng system, then, kailangan niyang mag-improve doon sa usage noon okay. kasi sila ang dapat na nakakaalam kung paano nga ba gumagana yung system dahil maaring yung report na makuha nila kapag hindi nila alam kung saan galing is hindi ganun ka uh, katibay yung integrity ng data na naggather nila maaring falsify yung data maring galing siya sa fraud na report. Okay. So, uh, dapat alam nila yung pasikot-sikot ng system para la, at least alam nila kung yung data ba na gagamitin nila sa kanilang transaction or sa kanilang reporting is legit. Okay. So, the accountant should actively participate in systems development projects to ensure appropriate systems design. Okay. Kaya nga sabi nila, ang accountant at uh, IT guy or uh, programmer must be on a partner na relationship pagdating sa systems development. Okay? Kasi ang gagawin lang naman ng IT is based on the recommendations of the accountant. Syempre si IT hindi rin naman niya alam yung mga other function na ginagamit ni accountant. Okay? Gagawan mo nga siya ng system kung ikaw si IT. Gagawan mo siya ng system pero syempre hindi mo rin naman alam kung ano yung trabaho ni accountant. You need the help of the accountant para siya ang mag-guide sa'yo na sabihin kung anong kailangan niya, ano ang gusto niyang maging itsura ng system, and ano ang dapat na uh, mag-reflect dun sa system based on the uh needs ng company okay, okay wait lang ah uh, i-off ko lang tong king bintan Okay, ayan, sorry for the interruption. Uh, mabalik tayo. Sabi ko nga, si accountant ang mag doon sa IT kung paano niya i-design ide yung system. And syempre, si IT kasi, ang skills na meron siya is all about programming and data management doon sa gagawin yung database. So, uh, si IT, tatanungin niya lang si accountant, anong mga data ang kailangan mo? Ano ang importanteng part ng data na dapat nandoon sa system? Okay. Anong mangyayari doon sa data? So, those questions will be asked by the IT para at alam niya kung paano niya i-design. Si accountant din ang mag-verify kung yung design ba na system ni IT is yun ba talaga yung kailangan niya or baka may improvement pa. Okay. So in short, si accountant is a system designer. Okay? Bakit? Kasi sila ang domain experts doon sa AIS. Ang accounting information system ay hindi mai-design ng IT ng mag-isa. Bakit? Kasi hindi naman accountant si IT. Okay? Paano niya i-design ide yung chart of accounts? paano niya i-design ide yung journal entries design okay paano niya gagawin yung mga uh, pag-generate ng balance sheet trial balance and profit and loss statement doon sa system na gagawin niya kung hindi rin naman siya accountant of course they need the help of the accountant na kasi ang accountant is the main expert doon sa field niya so meaning yung concept na nasa isip ni accountant will be brought into a technical manner through the conceptual system na uh, system design na gagawin nila ni IT. Okay? So, conceptual system design involves specifying the criteria for identifying delinquent customer and the information that needs to be reported. Okay? So, meaning, ito pong ano natin, ito pong uh, yung part na to is uh, para kang nagdo-drawing ano ang kailangan ko, ano ang aking mga uh, actions na pwedeng gawin gamit itong system na to. Ano ang mga information na uh, na required and yun, yung mga optional. Okay. So, just like ano just like yung ano yung uh, ginamit namin na system kahapon at yung isang araw yung sa land bank mastercard application ng para sa test okay so yung mga information na pre-provide doon are designed as required yung 95% kasi Uh, personal information yon and that will be used for further function ng kanilang data processing dahil uh, for approval and so on okay ewang ko lang kung meron ng ano meron ng updates doon sa mga ibang test scholar dito sa grupo ninyo kung approve na ba or may mga na na deny kasi may mga ano a uh, concerned din kahapon na na deny daw yung kanilang application dahil mali yung information na binigay nila or conflict doon sa uh, existing information na meron doon sa database such as yung address uh, yung birthday and so on okay so with the help of a properly designed system mas maiiwasan natin yung problema na uh, peke yung information or hindi reliable. Okay? So, since designer, ang mga accountant, system designer sila with their concept sa kanilang pagiging domain expert, the accountant determines the nature of information required, its sources, kung saan manggagaling, saan pupunta yung destination niya, and the accounting rules that need to be applied. Such as, kunwari, uh, gagawa ka ng isang, ano, na isang business partner record. Doon sa, ano, sa SAP natin, malalaman ninyo doon, ay, nalaman ninyo doon na meron tayong record na may BP balance ang lahat ng business partner. Ngayon, kung hindi dinesign yun, kunwari, wala daw part doon sa business partner record yung matitrace mo kung ilan pa ang balance. Okay? Hindi daw dinesign ng mabuti yung ating, ano, yung ating system. Okay? Siyempre, mahirap yun pagdating sa reporting dahil kung wala kang right information from the source, So the destination na gagawin mong report. Syempre, hindi mo magagawa yung report. Okay? Ganun lang naman yun. So, everything that is uh, reflected sa isang accounting information system is based on the concept ng isang accountant. And, naging actual lang siya na uh, ginagamit with the help of the skills of an IT or programmer. Okay. So, yun yung isang role ng accountant pagdating sa AIS. When it comes to improvement, sila rin naman ang magiging partner dyan, IT at accountant. Pag may mga changes or upgrades sa system, sila lagi ang nag implement or nagde-design ng pagbabago na yun. Okay. Uh, next din naman na role ng accountant is as system auditor. Okay. So, meron na ba kayong ano, subject na assurance? Wala pa. Okay, wala pa daw. Okay. So, kung sakali man na ano na na meron na kayong subject na assurance, doon yung matatopic yung role ng auditor. Pag tinanong ko kayo, ano ba ang auditor? Okay? Kaya so, tanoyin natin si ano, si uh, si sino nga ba dito? Si Jason. Nandiyan ka ba? Yes, sir. Okay. Ano ang auditor para sa'yo? Ano si sa kunyari sa mga business po, 'di ba mayroong mga accountants na nagagawa ng mga financial statements. Yung auditors po sila po yung mag check and then i ititingnan nila po yung mga nagawang financial statements po ng mga accountants uh, gamit yung mga pa, uh, ano yung financial standards po para malaman kung sumunod ba yung mga accountants or hindi. Okay, so tama yun okay. uh, taga verify sila kung tama ang ginawa na report ng accountant okay so may mga ano may mga iba't ibang klaseng auditor kasi tayo okay so that is one that is a financial auditor we also have other uh auditors such as internal control and uh, external auditors so ang ano natin dyan, ang um, isipin natin, ang auditor is parang verifier kung meron bang anomaly doon sa mga chinichat niya. Okay. So, kung ikaw ay bihasa, okay, domain expert ka nga doon sa accounting system na ginagamit ng isang entity, then you must also know kung saan yung mga pwedeng tignan kung meron nga bang fraud na nangyari, meron nga bang uh, alterations na naglilid sa irregularities ng report. Okay. So, uh, dapat alam mo rin kung paano i-check yung mga reports na yun. Okay. So, we have different types of auditor. We have external or financial audits internal audit and then fraud audit. Although yung itong fraud audit na to minsan nasasama na rin siya sa internal. Okay, so tingnan na lang natin kung ano ba ang role ni external or financial audit. Okay. So independent attestation regarding the fairness of the presentation of financial statement. Yun yung example kanina ni Jason. Okay, so, titignan nila kung yun bang FS, na provide sa kanila ng company is the same yung laman doon sa report na sinend din sa kanila noon okay or nang nang uh, sinend sa kanila ng kanilang employer minsan kasi uh, may mga ano tayo outsource auditor para ma uh, ma-verify kung tama nga talaga ang mga records kasi Uh, madaling pikiin ang mga bagay-bagay kapag uh, expert ka sa pamemekenang mga documents. Ah, uh, saka delikado 'yun pag ganon dahil kung ikaw yung business owner, ah, uh, saka lang yung mga uh, reports at tsaka, syempre ginagaming resources, uh, that is a risk. Okay? Ang role kasi ng auditor is to reduce risk by applying controls okay or rules sa mga ano sa mga businesses okay so we have uh, ways on how to gather evidence doon sa claim natin kung gusto nating patunayan na may mali, may irregularities or anomaly doon sa mga reports. Okay? You have uh, uh, <clears throat> two types of evidence na pwedeng Uh, kunin through a test of control and substantive test okay so medyo hindi nyo pa mag-gets kung ano ba yung mga term ko dito but later on ma ma-re-realize niyo sa assurance niyo or what na uh, yung mga sinasabi ko dito ay, ay yun pala yung sinasabi ni sir na risk yung control internal control yung mga preventive detective and uh, yung corrective controls. Okay? So, ganito yan. In simple terms, ang control is a rule, okay, or protocol, or batas, na ini-implement sa isang uh, business para maiwasan ang panganib, okay, or kung tawagin ay risk, okay. Paano nga ba nangyayari ang isang risk? Okay. Let me give you an example. Uh imagine niyo na uh sa bodega is uh, everybody can go in and out doon sa storage room. Okay? Tapos walang gumagawa ng inventory logs every time na may kinukuha doon or may pinapasok doon. Okay. Ano ang risk kung ganon? Okay. Ang risk doon is hindi mo mamomonitor ng tama ang current inventory ng storage room na yon. Bakit? Dahil walang gumagawa ng logs or ng uh, record. Okay? Hindi mo alam kung anong item yung kinuha, ilan yung kinuha, Sino ang kumuha? Kailan kinuha? At para saan yung kinuha? Okay? Malay mo, baka yung pumasok, trip niya lang doon na kumuha ng uh, rim ng coupon ban, tapos inuwi niya sa bahay nila. Okay? So, risk yun. Panganib yun sa company dahil syempre uh, may value pa rin yun eh. Okay? Nawawala yung value dahil nananakaw. Okay? So, you as the auditor, you will be implementing a control para ma-prevent yung risk na yun or pangahib na yun. You will be implementing a strict monitoring ng pag stock in and stock out ng mga uh, inventory. Let's say, meron daw tayong ano, uh, specific person na pwedeng pumasok doon sa storage room with the right document to be presented doon sa gwardya doon. Okay? Ipapakita nyo yung document na yon na nagla nakalagay doon uh, si ganitong tao, okay, ako, as the authorized person, uh, will be stocking out the following items. Okay? Nakasulat doon kung ilan yung kukunin ko. Ano yung kukunin ko? Ilan? Okay. Tapos, uh, meron ding sign ng, ano doon, ng approval ng isang senior employee na kung saan siya ang nagre-request. Okay. So, with that stock out ticket, kung tawagin nila, okay, mapre-prevent natin ang unauthorized na pagkuha ng inventory sa storage room natin. And with the proper monitoring, pwede rin natin gamitin yung stock out ticket na yun to keep in uh, touch with our current quantity ng inventory natin. Okay. Pwede rin natin gamitin yung document na yun for us to audit yung kung sinang nag-request. Titingnan natin. Okay. Uh, Mr. Juan. Ayan, nag-request ka daw ng dalawang uh, bottle ng black ink for a printer nung ganitong araw uh, with the stock out ticket of ganito. Nasaan na yung item? yeah So, with that, uh, natitest natin yung credibility ng mga employees natin with the proper audit technique at proper uh, proper na pag, uh, pag pag set ng controls para maiwasan yung mga panganib na yon. Okay. Sometimes hindi rin naman natin kailangan ng uh, rules. We need a testing procedure on how we uh, check things around us na titignan mo kung Uh, yun nga talaga yung uh, yung usual na ginagawa. Okay? May times po na sorry, medyo na mamaos na ako. May times po na ano na yung atin pong uh, working environment is mayroon daw silang habit, okay? Nakasanayan na. So, you as the auditor, kung titignan mo kung saan ka ng evidence na Etong mga taong to hindi na nila chine-check yung approval part ng document bago nila gawin ang isang item or ginagawa na lang nila is uh, by batch daw. Okay, that will turn uh, to a disaster later on kasi kung by batch ang processing ng documents baka matagalan ang ano, ang uh, pag-create ng report later on. Okay? May mga ganong ugali yung mga tao minsan eh. Like, uh, mamaya na lang yan. Or, hindi pa kasi uh, nabubuo yung batch. Kaya, later na lang kapag sampu na siguro. And then, uh, and then meron ng gagawa. Okay? Doon, na, doon lang namin ipaprocess. So, pag ganun kasi, hindi on time yung pag Uh, pag create ng information and it will lead to a risk. Okay. So, imagine ninyo kung by batch ang order kapag magdo. Hindi siya hindi mo siya pwedeng tawagin as fast food. Okay? Alangan naman nakapag kapag mag ano mag uh, order ka ng fries is sasabi nila ay sige, antay lang namin na madaming mag-order ng fries para minsan nang iluluto. Okay? So, ang magiging presyo ng customer nun is negative. You as the auditor, you can claim that evidence through that testing na nakita mo nga na ganun ang ugali ng mga empleyado dun kaya ayaw ng mga customers sa branch na yun. Then you can uh, correct that using... Uh, a certain control through this substantive test na ginawa mo. Okay. So uh sa ano natin sa nabanggit ko rin kanina na ang audit is uh meron tayong external and financial audit at saka internal audit. Okay? An internal audit is an independent appraisal function established within an organization to examine and evaluate its activities as a service to the organization. Okay. So ito yung mga rule implementer minsan dahil sila ang nagsasabi rin kung ano yung mga dapat na uh, i-implement para maiwasan ang mga bagay-bagay, okay, na panganib pero ang difference nitong internal sa external audit Is that means that an external audit is hired by uh, the organization, and that external auditor is not actually tied to the organization. They are just there to verify the function of the organization and then give uh, their report later on for the public's use. Unlike internal audit, na meron tayo noong ah uh, parang concern sa ating organization dahil tied tayo doon sa organization or member tayo ng organization and we are there kung ikaw si internal auditor we are there to correct things for our organization sabi nga diyan as a service to the organization okay so minsan ang internal auditor po ay Uh, nakikipag nakikipagwork din 'yan sa mga function or segments ng ating company to improve things sa on their end okay so uh, saan ba galing yung mga rules na iniimplement ngayon such as yung pandemic na situation natin saan ba nanggagaling yung kailangan merong uh, food bath doon sa harap kailangan merong temperature monitoring, merong gwardiya doon na magtatanong kung ano ang purpose mo kung bakit ka papasok ng establishment. Okay? At saka meron din yung uh, uh, mga uh, mga station doon na pwede kang maghugas ng kamay o mag-sanitize ng kamay those rules were implemented by the internal audit based on their ano based on their uh, uh, fact finding sa mga risk na nakikita nila sa company okay so ayun po meron tayong isang organization or isang part ng ating organization that is concerned in Implementing rules as a service to the organization. And uh, meron din tayo dyan different constitu uh, constituencies from external audit. Meron tayo noong uh, rules na hindi sila involved. Meron din naman yung kung baga uh, si external auditor is ibang report niya kay internal auditor kasi may times when well, hindi natin maiwasan to. May times na internal auditor is controlled pa rin ng management. Hindi nila masasabi yung gusto nila dahil syempre empleyado pa rin sila. Therefore, hindi talaga sila independent minsan. Okay? Na tipong sasabi mo na uh, okay, boss ko to, yung ino-audit ko, hindi ko pwedeng sabihin na ganito or else. Or baka mamaya meron ding situation na sabi ng boss ko kapag may nakita akong anomaly i-report ko lang tama or else ayan so meaning hindi talaga nagiging independent minsan si internal audit they are just there para ma ng rules for improving things okay they need the help of the external auditor para ma uh, mabigyan din ng justisya. <laughs> hindi naman. Uh, para ah uh, mabigyan din ng ano ng uh, correction yung mga bagay na hindi nila kayang control on their own part okay okay syempre yung fraud audit uh from the ano where self fraud okay so they investigate anomalies and gather evidence of fraud that they that may lead to criminal conviction so ito yung mga che-check nila kung nagtutugma ba 'yung kunwari 'yung buwis na binayaran doon sa sales na nangyari? Sometimes po kasi hindi na declare na sales ng isang business is hindi the same doon sa actual sales report nila. Okay. They tend to go through uh, they tend to go uh, doing some criminal activity such as tax evasion. So as fraud audit titignan mo kung talagang yung pinanggalingan ba source of the data is tama doon sa uh, ni-report sa iyo okay kaya nga minsan itong fraud audit na halo na rin sa ibang klase ng audit eh okay so this is initiated when corporate management suspects employee fraud or board of directors hire fraud auditors to investigate their own suspected executives okay so Uh, ang main role lang naman nito is ilabas ang uh, mali doon sa mga uh, or gumanap ng evidence doon sa mga suspicions na meron sa mga employees and executives. Okay, so namamaos na ako guys. Uh, hanggang dyan na lang muna ang ating discussion and I hope you learn something po ngayon. Okay?